flakes in oil. Transfer ko lang siya dito. Eat na siya. Ayan. Ni-eat na. May ano po siya, oh. Sa face shield yan. Ginamit niya. Bayo niya. May ba yun? Dalun. Balon. Ano Ali. Ano balon man ka? Birthday day ni mo? Oo. Sure. Ata hapon wang bibi. Haya. Ang saya daw ni Ella. Ready. Birthday, matagal pa yung birthday mo. Eat na. Hipon. Ha? Nani inas. Sabi ni Ella, yummy daw, sardinas. Hindi naman sardinas yan. Tuna flakes in oil. Ha? It's your mommy. Welcome. Nani. Tayo. Sayang. How ita vlog. Hi. You Ate Edie. Ano mo tayo sa Diyan lang yan siya guys, kakain. Snack niya. Ito yung sa akin, yung tira niya, yan. Ako yung kakain sa tira niya. Kasi busog na siya. Marami kasi yung binigay ko sa kanya ng kanin. Kain tayo. Unik guys. Morning. So, ayan, 36 na. Pinauna ko kasi siyang kainin. Himin. Ako yung tagasunod sa mga tira-tira niya. Kami na naman ni Ella. Kasi si Papa Ching is trabaho na. Tapos, hindi si Papa Ching uuwi ngayon or mamaya. Kasi may baon na siya. Siguro may canteen na. Gapon, umuwi siya dito. Hindi kami nakapag-video kahapon. Apple. Paggabi hindi na ubos. Kakainin namin yan. Kasi hindi naman masira agad yung apple. Love. Atay. Yo. Anong. Kapaching, nandito siya kapaching. Lang ka. Kaon. Uwi siya guys para kumain. Kain. Uwi siya para kumain. Ang dala niyang ulam ay pancit, ang palaya, tapos manok na may sabaw. Ay, Lord. Bibi ako. Susundan. Inas. Kung inas. Sardinas? Sardinas daw ko yung ulam. Kahit tuna flakes and oil. Wrong. Wrong. Wait, siya. Nagpa-download si Ella ng yung pinapanood niya palagi na yung Bibi Octopus daw. Hindi ko alam kung Bibi ako. ano yun. So yun. Pina-download namin ulit ni Papa Ching. Alis na si Papa Ching. Ayos yun sa mga alaga niya na tanim. Hoy! May mga tanim siya dyan. Ang tanghalian, ulam niya ay manok na Habaw. may sabaw. Ayan. Gumahabaw. Higop daw siya sabaw.
paubos ko to sa kanya. Isa ba? Nag-video? Ay. Isa ba? Na? Okay. Nandito na si Papa Chin. Coaching. Nandito na. Ah. Hello. Unang mas. Unang mas. Hi, Karila dyan. Mayong hapon sa inyo. Uning. Isa ba? Ayan, so pupunta kami palengke na maliit. Bibili kami ng say palito na ila. Isda. Sa imo iba-iba. Vegetables? Yes. Bibili kami ng gulay. Udor. Ela. Sige, makuha na siya. Hadlok na siya ng kuwan. Dili ra. Dili ra. Takot siya sa kanal. May butas. Dili ra. Di, kilid ba? Kilid, agi. Wow. Ma'am. Sabi nila, ma'am. Wala na siya nahadlok. Bakit parang ang kulay dilaw ko? Diyan dati nakatira sila Papa Ching. Yan, diyan sila nakatira dati. Pupunta kami doon kung saan kami dati nakatira. Yung palaging nakikita nyo sa sa video namin kung saan kami bumibili ng isda, gulay, mga ganon. So doon kami pupunta. Kasi malapit lang dito. Meron naman sa kabila pero masyado na kasing highway doon. O dito na lang. Marami sasakyan na. Lalo na oras ngayon 5:30 na ng hapon. Pauwi na yung mga trabahante. Yan. Kalabas din sa wakas. Nakalabas din. Kasi yung last na nakalabas kami is noong linggo. Nakakaumay na yung mukha namin, guys. Yun na lang palagi nakikita nyo. Nakad paghapon na. Bukas sana, kahapon sana si Papa Ching pupunta dito kaso umulan, na malakas. So yun, pag-uwi ni Papa Ching ngayon, sabi niya pupunta daw siya dito. So yun, sabi ko sa kanya na mag-video ka. Ayaw niya, para daw siyang baliw. Sila mag-isa mag-video. Bilang isda mo? Hi, Kilo isda. anak ng kapitbahay namin. Mabait yun. Papa Ching, hindi siya nag-video na siya lang mag-isa kasi para daw siyang baliw. Siya lang mag-iisa na nagsasalita. Sabi niya, sama na lang daw kami ni Ella. Sabi ko, sige. Malapit na tayo. Dito na tayo. Ha? Yan sa tuloy ko boss. Yan na, may doon na. Oo. Nagko ko rin. Uy. Ito, wala na. Wala kido. Do, ay do na lagi ah. Ano man break yung prasa. Bos na ta. Doon na lang kami sa kabila. Kasi may nagbibinta doon. Okay.
Dili na pa agi oh. Kilid. Ay. Dito na kami duhaan guys. Kasi traffic na. Para parang may tayo ako napakan. Ayun na lang. Ako na lang. Saan yung isda? Ay, bariles. Paniti ang kilo. Nakakutang mo siya. Oo. Bukan ya din mo? Oh iya. Ini kalan. Kare kuat ay. May saging oh. May saging. Kinsin yan ang utak. Dito naman. Papasing ng saging. Ah, kana ay kana. Kana. Hindi ko ganahan anak oy. Eh, sorry lang. Kana. Ako. Kaya at matimbang ni para imo. Saging mo hindi og maupuan. Sa. Para na cake. Kung mo bara nak kay mga ilaw mo niyo. Sila kira ni. Kata. Ha? Ay na lang eh. Ano? Lugay ng saging. Kapag-ching na nagagit lahat. Nagabidyo lang ako. Yo. Yo. Sa ila may bitbit na payong. Sino ko dimnin? Wrong. You're wrong. Wait, Milky. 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 Like. Sila oh, excited na. Excited na siyang inumin to. Wow. Sige. Sige na. Start. Go. Let's start daw. Ice. Kina. Ayan na. Uy, shake. Kumana. Straw. Hi. Masarap siya. Ito yung pinakamura. Ang tag 85. Uy, stop. Hi guys! Ito yung mami. Magandang gabi. So oras ngayon is alas 8 na. Hapon Gusto na dati. Late na kami nakakain kasi hinintay ko pa yung Ata. video natin na ma-upload. Kasi sobrang hina ng internet ngayon. Kain tayo. Mahabaw. Si Ila is tapos na yan kumain. Pinauna na namin. Uy, si Ishard. Uy. Hmm? Mami, Ishard. Mm. Mami. Ulam natin is tinulang isda. Pak ang sabaw.
dalawa yung isda ko. Isa at kalahati kasi kay Ila tong isa. Da. Hindi na ubos ni Ila. Kalahati lang. Kaya papansin is yung ulo. Eat really eat rice. Yung iba na isda natin, ano, atong ipaksyo. Para may ulam tayo bukas. Ibitan. Ihati ko lang pagluto. Ubos na pala yung data natin, guys. Hindi na natin mabuksan. So, bukas na tayo mag-shout out. Ate Idin. Hard ko muna. Pukang ko eh. Achin. Achin no touch is ulam ako. Kain guys. Oh. Rice. Adan? Okay. Bye. Six, seven, eight, nine. Manta na sila. Usap mo tayo ang nami. Namu na. Yehey! Usap mo tayo ang nami. Gusto mag-singer yata to si Ila paglaki. Si marunong sumayaw. Marunong magdrama. You are a perfect singer. No, hinto siya. Nagulat. Fish o fish. Ganahan, pero kumain. Kudan gani, fish. No? Tapos na ako. Habaw. Ano din mga Sibol? Kamugay. Wanag ko nila. Wanag karabaw. Higop sila kabaw. Sibol! Sibol. Habaw. Kasi paborito ni Ila ang bisbol. Hi, I'm back. Ay, okay na. Ay, tubig. Ako na lang ang hindi pa tapos. Banana. Nanaki. Nanaki. Uy, di amo dayon tayo mo dayo eh. Sam ni siya eh. Kuang kailaw. Hindi Sobra. na ubos. Ako ayaw ko sa ganito na saging. Ano eh? Yung ano ang sa akin sa to kasaba. Ano sa kain mo? Sa tong saging. Lan? Baka oo, tinglan. Nana. Hindi namin alam kung ano sa Tagalog yun. Tundan mo yun. Nana. Taga. Gan. Huwag ka. Okay. Makan ka, oy. Tara. Okay. Ayaw. May go na ha. Okay. Monkey daw. Okay.
Lindog po tayo na. Piyang ka. Bukas na po tayo guys mag-shout out. Kasi yung cellphone natin na wala na yung load. Ilista na ito na. Ilista kanan. Lahat. Ilista namin yung lahat. Tapos na ako guys. Para ma-mention na natin yung mga shout out natin dyan. Sa mga viewers. Mga subscribers natin dyan. Hi sa inyo. Okay. Stop na kayo. Magpaano to. Tapos na po kami magkain. Ayan. Ayan, That's tapos all. na kami guys. Mana, mag-wash muna ako. Magluto pa ako ng tawag nito. Isda yung Paksiw. yung Kasi may natirang yung may isda. natira. Hi guys! So ayan, dahil gabi na, so 10:22 na ng gabi. So ayan, yung damit ko kanina umaga is binalik ko. Kasi kanina nagbihis ako na umalis kami. Bumili kami ng isda. Tapos si Ella is, siya yung binihisan ko talaga ng damit. So galing kami sa labas. Ubo ni Achin. Ubo. Oo, umarak mo na mo. Papatsing ginising ni Ella kasi papainumin niya ng vitamins. Ita na. Ita. Hindi na, magbabay na ta. Na. So, yun lang guys. Ayan. Matutulog na kami. Good night. Unay. Hapon. Ana. Ah, wala good. Na. Good night. Unay. Okay. Isa unya ba? Guys. See you tomorrow. Yes. Istay mo. Bye-bye. Istay mo. Good night, everyone. Istay mo. Next Bye. time. Bye-bye. Laban lang, huwag susuko. Andyan si God. Good night. Kita kits Tito. tomorrow. Forever. Bye-bye. Bye-bye. Alita habaw. God Boy. bless. Abis. Good health. Health. Bye-bye. Bye-bye. Mm. Lord. Thank you, Istay mo. Lord. Thank you. Yes. Bye-bye na. Bye-bye. Bye. Ayan na ba? Alita. Dabi. It's your like there is Please like, like, share, share, and subscribe. subscribe. Ding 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 ding. Bye-bye.